How to start a blank point in PowerPoint part 2. Background and letters. So, to make a next page, easy way to make a next page of our PowerPoint is right click, copy, then point here with the left click, right click, and choose this. So you duplicating this one, then we'll change the background. Changing the background. Right click. Find this one, change, and you will be lead to your files to open your files. So I go to my files. So this one, background. Let's use this one. Okay. Let's make different kinds of fonts. Change the fonts. Changing the fonts, you will choose here. You step down into darkness. Open the eyes, let me see. Palakihin. Masyadong malaki. Paliitin. Yan, tama lang po. That's good. So, change it to Japanese. Nippon Tabi. Japanese join. So, I want to make the variation. Changing the colors. Tingnan natin kung pwede kasi. Yan po. Drag here. Pwede po, diba? Ayan po. Hanapin nyo lang po yan. And we can make different kinds of formations sa inyo pong fonts. Yan po. Pwede din ganyan po. Yan pa below. Ay ganyan. Ganyan po. So, ay. I'll never know how much it costs to see my seat upon their pearls. I'll never know how much it costs to see my seat upon their Sige, ganyan. Andito. Pag hindi pa kayo satisfied sa fonts, pwede pa rin kayo maghanap ng fonts. Balik po kayo dito. Ito po. Maghanap po kayo ng fonts. Kung anong gusto nyo. Tapos, pag gusto nyo pong palitan pa, ayan po. Dito po, i-explore nyo lang po. Dito sa ano, yan ba, home, design, animation, slide. Yan po, basta i-explore nyo lang po dito at tingnan nyo po yung mga, kung ano pong pwede nyo magawa sa inyong fonts, sa inyong text. Kaya maganda po to kung gagawa po kayo ng mga banners para sa inyong YouTube sa umpisa or mga promotions, mga pwedeng magamit sa Facebook, yung mga promotions na ano po, pwede po ito. Tapos dito naman po is yung may mga formation. Ano na po kasi tayo nagganyan na maganito pa tayo. Ayan po, may mga ganyan pa. So, choose ko nga po ito. Mga ganyan po, di ba? Tapos ito. Subscribe. I keep fighting forces in my mind that say I'm not enough.
Pangit naman po niya. Ito ulit tayo dito. Ayan po, basta ayan po, dito yan mga ganyan po. Ayan. Ganyan natin. Meron din po technique na ganito. Ganyan niyo po, ayan. Ganyan niyo po, para ma-adjust yan. Ganyan po. Tapos, palitan po natin yung, yung i-highlight natin. Meron pong ganitong way din. Pwedeng graduation. Texture. Yan po. May mga ganito din pong texture na available dito sa Microsoft Word. Yan po, medyo. Palitan ulit natin yung ating yung tinuro ko nung sa part 1 is ito po. Punta ulit tayo dito. Palitan natin yung background shadow niya po. Palitan natin na siguro ito like nito. Bagay kayo. Yan po. Mga ganyan. Kaya you can choose. Tapos copy, paste. Ganyan lang po. Change the background again. Change your background. Pili ulit ang bagong background. You have every failure, God, and you have every victory. Every victory, you say I am loved. Tapos ay ang And you say I am strong when I think I am weak. And you say I am held when I am falling short. When I don't belong, oh, you say I am yours. And I believe, oh, I believe what you say of me. Oh, I punta ka dito, palitan ulit natin yan. Pwede natin ganyan po. Para ang pangit. Balik natin sa umpisa. Yan, bayan na. Palitan ulit natin. Yan, I'm showing you guys how to change sa mga ganyan po. Choose tayo ng hindi po pag kamay mo. Yan po. At least ito medyo malinaw na siya dito. Pero parang gawin natin yung shadow niya na black ulit para mas yan nag-red siya automatic kasi siya nag so gawin natin black para malinaw siya sa background. Yan po. Mga ganyan po. Mga ganyan lang po, palitan natin. Change. Yan, sample lang po na kung paano pag-change. Mga guys. Okay. Cheese. Yan kasi sa favorite na ano dito. Cheese. Yan. Pwede natin ano po. Pwede rin yan. Palitan natin color. Ayan po. Orange. Mga ganyan po. Change. Ayan po. Extend natin.
po. Ulitan natin. Change ulit ng ng fonts. Yeah, guys, ganyan lang po. Basta i-search nyo. I'm just making an samples kung paano kayo mag-change ng mga yan, palitan din po natin yan. Yeah, i-search nyo lang po mga kapatid. Tapos, yan pag underline naman po, maglagay ka ng underline. Yan. Pero ang pa, wala na time. Sa susunod ko na po siguro ito tuturo. Kaya, diba? See you again. Ayan po. This is for today. See you again on my next tutorial. Bye. Don't forget to like, subscribe, and share.